palay. Sayang na yan. Hay ang buhay. Parang ganito palagi. Oh. Gary, tapos na dyan, Gary. Ano ba si Kuya Ray? Sa Makati hindi niya nagagawa yan. Dito lang. Yan gawin mo to. Gawin mo na sa kami dito, bayanihan. Pero tingnan mo, concentrate ka lang, lalabasan na eh. Ay, bye. Ako, mag-iwalay na.